Sige, ato lang sundan. Ready na ka man? Ready na. Ready na ka? Wait, 10 minutos. Wala ko'y nadunggan nga standard reference nga imong gi-quote. Ang imong gi-quote puro footnote. Can you define what is footnote? Okay. Kata time sa Mr. Moderator, ikat sa time. Pero masila, kaya man ito. Ikat sa time, ikat sa time. Sayang. Kung mahina may nga pangutana, ato paminaon, ang nilot na pangutana, upang ginawa sa nato, kung sa itubag sa pangutana. Kaya kung ang inyong mga kapakpak, o makasapaw ng mga gali sa pangutana, maway pus ang nangutana o ang tubag sa pangutana. Atong iklaro gini siya. Mas mayo nga masabtan ang pangutana o niya tubagon sa ipangutana para ang nagtanaw niya hindi magkadunggan rin, magkakulamo sa mga timo pa. So, balik ka ang imong pangutana. Balik ka na akong pangutana. Wala ko'y nadunggan nga standard reference imong gi-quote. Sagad footnote. Ako pangutana, can you define what is footnote? Okay. Ang footnote, mao'y pagpaligon sa bersikulo sumala sa compiler. Sa dokumento. Dokumento. Kung ng footnote, Dokumento. ng footnote, Mr. Moderator. kung ng footnote, kay iyang butangan o pasantop ang bersikulo. Opinion! Dokumento! Okay. Kata time Mr. Moderator, kata time. Ay, hadpo mo na footnote. Hindi. Malikit ba nero? Ang pangutana, define ba ka kung sa footnote? Quiet please. Okay, Mr. Moderator. Ako sulti ang akong nasabtan sa footnote. Okay, pamina ha? Ikato ha? Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Okay. Point of order, Mr. Moderator. Point of order. Ba ko ni Sapa, nag-point of order galing ko, no? Ano na lagi? Di man yung kamaon at amigo. Okay, nag-point of order galing ko, buti pasabot, nagsupak ka sa rules. Ang akong gi-question nimo, definition, wa ko nang utanan nimo kung sa imong una-una. Definition, basahin og libro na katong imuhang gihatag kung sino una-una, mao'y nasulat sa libro. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Una. Mr. Moderator, ako ipaprovide sa ilang document. Wasa na rin sa atas oras. So, ibalik o continue kasi pangutana. Gikat kung time ha. Masimang ko alam kung time ba. Okay, ani. Ang definition, katong imong giyaw-yaw ganina ba? Muna gusto lang kong basahon ni Moron. Katong imong giyaw-yaw ba nga, magbutang sa una-una, o basahan na karon sa dokumento, kaya para makaingon kong tama na imong panguna-una. Sabi ko, para magkakuman mo ha, sunod na ito ang rules sa pangutana o sunod sa kabinuto. Ni ato nga, pagtumagon po, sunod sa kabinuto, di ko lapas. Dahil tangkit, basta lapas niya siya, para maklaro na ito. Una. Wa pa ka debate report, no? Objection, Mr. Moderator. Ikaw ka time. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Moderator, sabutan. Gamiton sa mga dokumento sa maya ng debaters, standard reference. Yeah. Ako'y mautana karon sa affirmative kung sugod pa ka gumasa sa cellphone. Libro, wala man nagsabot nga magbasa siya ang tao na lang. Nag-object ko, Mr. Moderator. Wala na ito gingon, mga standard reference, dito magagamit ng cellphone. Kasi opinion. Ay kung standard reference sama ani. So, ano niya ito ba siya na? Mr. Moderator, nag-object ko, Mr. Moderator. It is a fallacy of suppressing the facts. Nga naman, iyang giganit din ng puro footnote eh. Nga kang basa, bata magdibating footnote! Tarong nga rin yung argumento! Ginoon takas footnote ron! Taga ikong libro! Nakatong imo mo na huna na sulat sa libro! Paminaw! Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection. Ay, sa kaya, sa ibaguhan. Ang mga
puros counter objection. Mahuman na siya sa counter objection. Ano na sinili? Nagkakaroon sa inyo, karuman. Ako paminahon kung sa define niya sa footnote. Papasahon. Dokumento. Ayaw, dokumento. Sa ako nang define sa standard reference sa footnote define. Standard reference. Dictionary. Wikipedia man eh. Footnote. A note of the bottom of a page that provides additional information. Okay. Good. So, Atong hanyoon ni mga atong hanyoon ni mga atong agents. Dito ka, umuman sa itay. Di ko kakita ni mo mag-signet. Atong duway version. Kuan lang, latin ng buwan. Sila ko na. Duway version. Wala, latin ng buwan. Okay. Sa kita kaya di sa Dili, ipusa kamay. Wa ipusa. Ang ako record footnotes Biblia iya wa yun bisag footnote. Okay, sige. Naman ko'y mabasa sa footnote nga ang simbahang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo. O yun mo. Ikat sa tayo. Ayun ang affirmative. Ano mas mo'y mabasa ka footnote? Nag-ingon nga ang Romano Katoliko, gitukod ni Kristo. Gitukod ni Kristo. Kung sa may mga nauna. Otoman nito. Makatabla ka kanya may ato. Bias! Bungkag ang footnote, lain pangutana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.